Alright, yan mga kabatas natin. Magandang araw. Meron ho tayong special guest ngayon, no? Si Charles Ponzi. Si Charles Ponzi ay yung idol ng maraming tao ngayon. Ano ho? Kikilalanin natin siya, at least some salient points, mga kabatas natin. Pero I recommend you, mga kabatas natin, na panuorin itong documentary na ito. Medyo mahaba, 1 hour, 12 minutes. No, ito ay ginawa ni Patrick Boyle. Ilalagay ko yung link dito, Si Patrick Boyle, siya ang gumawa nito noong November 9, 2020 pa. Marami po kayong matututunan dito at bukod diyan, hindi na kayo magtatanong kung Ponzi scheme ba itong mga play to earn games na nagsusulputan sunod-sunod, at ipapaliwanag din natin ngayon kung bakit nagsusulputan sila ngayon, kasi na-discuss din yan dito sa buhay ni Charles Ponzi. Dito, no, pag-aaralan natin ito at papanoorin nyo, makikita nyo yung pattern, pare-pareho. Pare-pareho. Ganto rin. Kaya marirealize mo, dadaan na itong Cryptoblades Marirealize mo, itong mga Ponzi schemes na ito, kapag malapit na silang mamatay, doon sila lalong nagiging agresibo. Di ba? Makikita natin yan dito sa documentary ni Charles Ponzi. No? Pero bago yan, meron akong gustong ipatanda sa inyo, mahal. Mga kabatas natin, na kasabihan. Ito ay isang kasabihan din na ina-adapt ng mga scammers. No? Para magaling silang mang-scam, ito ang kanilang motto. Ang motto nila, it's not a lie if you believe in it. Ano yan sa Tagalog? Sa Tagalog, ang ibig sabihin niyan, hindi yan kasinungalingan kapag naniniwala ka doon. Dahil dyan, no, mapag-aaralan natin at titignan nga natin itong si Charles Ponzi. Unang-una, no, bago ko i-play ito, magpapakilala muna ako. Ako po si Atty. Libayan at isa po akong trial lawyer. Ngayon, ang una nating ating pag-aaralan ay itong ugali ni Charles Ponzi. At kuha tayo dito ng excerpts, no, dito sa palabas na ito para i-link natin sa nangyayari ngayon sa kasalukuyan. Play po natin to. Charles Ponzi arrived on the scene in Boston at the perfect time for a man like him. To his admirers, he was a financial genius, and to his detractors, he was a fraud. His incredible... Diba? Dalawa talaga makikita mo. Anong nangyayari ngayon dito sa mundo ng NFT games? Especially sa Axie Infinity. Dalawang banda rin, no? Tayo, yung community natin, sinasabi natin, fraud o pandoloko yung mga yan. Doon naman sa kabila, sinasabi ng mga to, financial genius yan, di ba? Yung mga Panginoon nila, mga matatalino, mga genius yung mga yan, mga magagaling. Di ba ano yung mga terms na lumalabas ngayon? Dito kasi, noong panahon na yan, financial experts ang uso. Ngayon, meron pa rin namang financial experts. Kaya nga pag nakikita nyo yung mga nagpapayo sa inyo na mag-invest dito sa mga games na ito, ay mga financial gurus, mga financial experts ko, no? 'Di ba? At saka, ano pang klaseng experts ang naglulutangan ngayon? Crypto experts. 'Di ba? Technical analysts. Ganon kasi. 'Di ba? It follows a pattern Umuulit-ulit lang. 'Di ba? At itong Ponzi scheme na ito, hindi si Charles Ponzi ang nauna. Siya lang ang nagmaster nito. Kaya ngayon, meron tayong mga makabagong Charles Ponzi. Hindi lang isa, kundi marami. Ipapaliwanag natin yan mamaya. Tuloy natin. Rise would mark the first roar of the roaring 20s. The core idea that Ponzi came up with was actually a fairly smart idea that he stumbled across. But as you'll learn, he actually never got around to pursuing any real investments, as he was just so busy running his scheme, taking in money, paying it out, talking to the press, and shopping on Newbury Street. Ito, di ba? Ganto rin ang nangyayari ngayon, di ba? Ano ang ginagawa ngayon
ng mga developers? Talking to the press. Nagkaroon ng slight na pag-angat ang SLP ngayon, slight lang, bumabagsak ulit. Ano ho? Bakit? Kasi they are desperately talking to the press now. Pag titignan nyo sa Google, ano ho? Tinatarget na nila yung India. Pag i-google mo, tignan mo ang daming press releases sa India tungkol sa Axie Infinity. Ginawa rin yan noon dito sa Pilipinas. Diba? Umabot pa nga sila ng kapuso mo, Jessica Soho, at nakikipag-usap sila sa mga influencers para ganun. O para ma-hype, no? Para magkaroon ng pondo yung Axie Infinity at tumakbo ito bilang isang Ponzi scheme. Ganyan ang nangyayari, no? Tignan nyo, sinabi niya, di ba? Maganda yung idea niya, pero sobrang busy siya sa mga ginagawang ganto-ganto. Yung pagpapatakbo ng kanyang Ponzi scheme kesa yung idea na gagawin nila. Example natin, Cryptoblades. Anong nangyari sa Cryptoblades? Ang daming idea. Pero hindi nangyayari yung idea. Bakit hindi nangyayari yung idea? Kasi nga, nakakonsentrate sila sa Ponzi scheme kasi yung idea na yan, wala naman talaga silang balak na ipatupad. Katulad ni Charles Ponzi, ang gusto lang nila, i-hype yung mga tao, bugbugin yung tao ng mga good news at saka mga announcements. Kasi yun talaga ang purpose nila. Kaya doon sila nagbibisi-bisi. Kaya lagi silang lumalabas sa mga AMA, lagi silang lumalabas sa press, may Bloomberg sila, may B-World Online sila. Di ba? Makikita nyo, ganun talaga ang trabaho na ginagawa nila. Tapos, tignan nyo yung produkto nila. Tignan nyo yung produkto nila. It doesn't improve at all. Pattern. Ponzi scheme. Tuloy natin. The thing that really makes this story so interesting is that it's an unsolvable puzzle trying to work out what kind of a person Ponzi actually was. Was he smart or was he a fool? There are things that he did that a total fool could not have done. He did actually come up with a kind of smart investment idea, albeit one that could not have been run on any real scale. And he... Ito. Di ba? Maganda yung idea niya. Pero hindi mo pa rin talaga mapapatakbo yun ng large scale. Ngayon, yung sinasabi niya dito, hindi nila talaga makita kung itong si Ponzi. No? Katulad yung mga developers. Ngayon kasi mga kabatas natin ang Ponzi scheme, dahil naging sikat lang si Ponzi dito, hindi ibig sabihin iisang tao lang ang nagpapatakbo dyan. Pwedeng madaming tao, katulad nga ng mga developers. Pwedeng kasali din yung mga YouTubers o mga influencers. 'Di ba? Pag titignan mo kasi dahil sa sobrang agresibo nila patakbuhin yung Ponzi scheme nila, hindi mo talaga ma-determine, Kasi hindi mo nga makita kung nagsisinungaling sila kasi naniniwala sila dun sa kasinungalingan nila. So you are not lying if you believe in it. 'Di ba? Ngayon, may mga foolish moves na nangyayari. Ibalik natin sa Cryptoblades. Kinopya niya yung platform. Kinopya niya yung scheme ng Axie Infinity. 'Di ba? Una siyang bumagsak. Bakit? Kasi nga, because of those foolish moves. Ano yung mga foolish moves nila? Nagbigay sila ng mataas na rewards. 'Di ba? Nagbigay sila ng mataas na rewards, naubos agad yung rewards pool nila. Patay agad. 'Di ba? Ano pa? Naglagay sila ng ads. Inengganyo nila yung mga tao. Na i-click yung ads. Nakita nyo ba kung may ads pa? Parang binisita ko, wala na. Tapos, tinanong ko dun sa mga tao na naglalaro, wala na daw yung ads. Foolish. Diba? Why? Because they don't actually concentrate, diba, on the game. They concentrate on the scheme. They're too busy duping people. Sobra silang busy sa pang-scam ng mga tao na hindi talaga nila ginagawa yon. Ngayon, I'm sure, maraming alam na developers na Ponzi scheme yan. Diba? Yung Blade Knight, nag-pull out na. Di ba? Marami pang magra-rug pull. Anong tawag dyan? Drake Ball. Malapit na rin yan. Di ba? Wala nang remnants na matitira yan eventually. Ganun eh. At aalamin at tatalakayin din natin kung paano nangyayari yung mga yan at bakit nagsusulputan yung mga ganyang klaseng Ponzi scheme kasi nangyari rin yan kay Charles Ponzi. Tuloy natin.
Equally, he was able to manage the logistics of a business with numerous employees and open branch offices all around the country that grew at a phenomenal rate. In addition, Ops, ganyan ang nangyayari ngayon. Ang ginawa ni Charles Ponzi, dahil hindi pa naman online yan at syempre mahirap mag-expand outside America, ang ginawa niya lang, within America lang siya nag-expand. Pero ang bilis niyang nag-expand. Katulad din ng Axie Infinity. Ngayon, nasasaturate na yung market ng Pilipinas. They're moving to India. Diba? Tapos, China pa daw. Ewan ko kung magiging successful sila sa China, pero, no, pag titignan nyo, except China, ha? Kaya nga ewan ko kung magiging successful sila sa China, third world countries ang kanilang inaatake. Tapos, pag ipapakita ko sa inyo, yung kanilang ads, ano po? Papakita ko sa kanila yung ano kanilang advertising, no? The same advertising na ginagawa nila dito sa Pilipinas, no? If you want to know kung ano yan, i-google mo lang Axie Infinity India. Makikita mo yung kanilang ano. Ito 3 days ago lang, no, sa indiatimes.com. Ang nakalagay diyan, ano, because they're trying to they're trying to expand na. Katulad nga dito, they want to expand kasi they want to dupe as many people as possible. Tayo mag-load nito. Baka may cookies. Pero basahin na lang natin, no. Unemployed gamers turn to crypto game Axie Infinity to make, malamang ito, to make ends meet. To make hay. Yan, para kumita ng pera, no? Dito sa dun sa kanila hay, pera, breads, yan, unemployed gamers, ganyan na mangyayari. So, sinong i-attract mo kapag ganyan yung mga headline mo? Yung mga tao na walang trabaho. Yung mga tao na desperado. Dahil desperado yung mga yan, madali silang mauto. Diba? It's quite obvious na ganun ang ginagawa nila. Ang inaatake nila, yung mga tao na salat sa buhay. Ang inaatake nila yung mga tao that don't know well. Hindi alam ang Ponzi scheme. Madaling paniwalain. Kung yung investment mo ay sobrang galing, di ba? Sobrang galing, sobrang ganda. Ang unang ma-attract mo dyan ay yung mga malalaking tao na mag-i-invest dyan. Pero bakit ang inaatake mo ay yung mga tao na unemployed, yung mga tao na don't know well, yung mga mahihina, 'di ba? Yung mga desperado. Bakit? Kasi sila yung madaling paniwalain sa isang scam. 'Di ba? Pabalik tayo kay Charles Ponzi. He must have been an amazing salesperson. We have to remember that all of this took place over around 6 months. Ponzi clearly got a lot done in that short period of time. On the other hand, Ito, sinabi niya 6 months kasi, no? Sa sobrang laki niya, no? Lumaki na agad isang si Ponzi, 6 months lang siya tumagal. Lumaki na siya, pero nakipag-battle pa rin siya dyan. So, I suggest you watch this, Pero, in the same channel, itong kay Patrick Boyle, meron siyang linis down na top 10 Ponzi schemes. Panuorin nyo rin yun, mga kabatas natin, yung isang Ponzi scheme doon. Tumagal ng, I guess, about 20 years. Diba? Isipin nyo yan. Loko ka lang ng loko ng tao. Diba? Tuloy natin. it would appear that he was maybe not that bright a guy, in that he seemed to fall for his own trick. He appeared to believe in himself right up until the end, and he didn't seem to understand that there was no real way that any of this could work out for him or for anyone involved. Yan. Yun ang magandang punto yun. There is no real way that this could work out for anyone involved. You can only push it so far. Pero hindi talaga mangyayari yan. Bakit? Merong problema sa scheme. Merong problema doon sa structure kung saan ikaw ay magpapasok ng pera para bayaran yung mga tao na kumikita ng pera na nandun na sa loob. That's what's wrong with the structure. Huwag nyo nang ikumpara sa Bitcoin, please, o kahit anong
cryptocurrency. Kasi yung mga yun, wala nang nagsasak ng pera palabas doon, katulad ng SLP na kinakash out every time at nag-gain as rewards inside the game. 'Di ba? It will not work out. Kahit simpleng math, gawin mo, no? Kung marami ng taong naglalaro at naglalaro lahat ng mga tao dyan, isa-suck out lang yung pera. Pag dumami kayo, kaya ang lakas na nga bumagsak ngayon kasi nga ang dami nang nagfa-farm ng pera dyan. Mas madaming nagfa-farm ng pera kaysa nagpapasok, kaya nga bumababa ng bumababa, parang spaghetti. Siyempre, pag nagpasok sila ulit, no, ang mangyayari dyan, tataas ng konti, bahagya, pero siyempre may nagfa-farm pa rin, isasak pa rin yan. It's a continuous money pit, kung saan yung mga nandudoon at nagfa-farm ng SLP, sila yung nakikinabang, especially yung mga matataas na yung levels, o matataas yung mga Axie. Ano? Matataas yung Axie, ayaw nyo ng levels, no? Matataas na yung mga Axie, ang tataas ng statistics ng Axie, ang gaganda ng composition, ang mamahal ng mga Axie sa kanila, ang daling mag-farm. Samantalang ikaw na Chapsuy, hirap na hirap ka. Yung Chapsuy na team mo, no? 100,000 na yun. Tinignan ko kung magkano yung magandang team. You have to spend at least 200,000 pesos. Oh my gosh! Ang laki o ang layo na maaabot ng perang yan in the real world if you just use it properly. Pero hindi. You choose to be tamad and sit there and play Axie Infinity hoping na meron pang magpasok ng pera dyan sa inyong Ponzi scheme. Ngayon, mga kabatas natin, ang gagawin natin na susunod ay i-distinguish natin ang difference ng Ponzi scheme at saka pyramid scheme. Tandaan natin, mga kabatas natin, parehong illegal yan, ha? Bakit natin i-distinguish ito? Bakit? Kasi ako, ang sinasabi ko, it is a Ponzi scheme. Nakita nyo yung sinabi ng isang crypto expert, no, na feature natin dito, na nag-interview sa idol nyo, na ito daw ay isang pyramid scheme. Ngayon, pinaliwanag din dito kung ano ang difference ng isang pyramid scheme at saka Ponzi scheme. Pakinggan po natin. So first up, what is a Ponzi scheme? A lot of people confuse the idea of a Ponzi scheme with a pyramid scheme. In a pyramid scheme, participants only make money by recruiting more members. There are many different kinds of pyramid scheme, but the two most basic are product-based and so-called naked pyramid schemes. Ito kasi ang sinasabi ng maraming tao. Hindi naman kami nagre-recruit ng mga tao. It does not matter because it is a Ponzi scheme and not a pyramid scheme. 'Di ba? Although they are almost similar. Pareho pa ring scam yan. So there's no need of discussing, no, whether or not they are the same or different. Ang punto lang dito, parehong scam yan, parehong illegal yan. Kaya nga scam yan. Di ba? Scam pa rin yan. Kahit hindi ka nagre-recruit, scam pa rin. Dito sa pyramid scheme kasi nagre-recruit ka. Tignan mo, tuloy mo. In a naked pyramid scheme, no product is sold. With a product-based pyramid scheme, the concept is the same, but it is disguised as a legitimate direct sales opportunity. In either case, a pyramid scheme usually involves each person recruiting 10 additional people who usually have to pay some sort of initiation fee. Yan yung sinasabi, no, nung maraming Axie-natics na hindi naman kami nagre-recruit. Wala namang reward system. 'Di ba? When in fact, no, bakit pyramid scheme lang ba ang illegal o scam? Ponzi scheme, illegal din na scam yan. Alright? Tignan nyo kung paano sumasabog ang isang pyramid scheme. Say $100, and then they have to find 10 additional people. It sounds simple enough, but here's the problem. Let's say the initial 10 recruits each find 10 more people. Those 100 recruits will then have to find 10 recruits each to make $900. That means they have to find 1,000 people willing to sign up for the program. And if Yan, no? Ang nangyayari, no? Dito sa pyramid scheme, recruit ka ng recruit. 'Di ba? Yung mga na-recruit mo, magre-recruit din ulit. 'Di ba? So, palaki yung pyramid. Hanggang wala ka na ma-recruit. 'Di ba? Pag wala nang ma-recruit yung nasa dulo mo, na-saturate na yung market, sasabog na. O, ganito daw.
If they somehow do find 1,000 people, that next level of the pyramid will need to sign up 10,000 people to make a profit. Eventually, there won't be enough recruits at the bottom of the pyramid to support the level above it. That's when the pyramid topples and everyone at the bottom loses their investment. Oh, ano nyo? Narinig nyo yun? Everyone at the bottom loses their investment. Ang problema pa dito, yung bottom ng pyramid, yun ang pinakamalaki. Yun ang pinakamaraming tao, yung bottom ng pyramid. Kaya marami pa ring tao ang madadali doon sa scam na yun. 'Di ba? So ikaw kahit nasa taas ka ng pyramid scheme, ang yaman-yaman mo, ang yabang-yabang mo, nakabili ka ng Fortuner, nakabili ka ng 3 bahay, kung ano-ano, kinuha mo yung pera nung nasa baba. 'Di ba? Ang dami nilang nasa baba na na-scam mo. Huwag ganun. 'Di ba? Lumaban tayo ng patas. Magtrabaho tayo ng marangal. 'Di ba? Huwag tayong scaman. 'Di ba? Kapwa mo Pilipino 'yan, kapwa mo tao 'yan. Proud ka pa, huwag ganun. Tuloy natin. Once you get about 10 layers down the pyramid, you exceed the entire population of the planet. A Ponzi scheme is quite different to that. And Ito, Ponzi scheme. Makikita natin kung paano pagkakaiba. At makikita nyo na gantong-ganto ang nangyayari dyan sa mga NFT games na yan, katulad ng Axie Infinity at Cryptoblades. Tingnan nyo. What makes it fascinating is that it's usually all about one person. Usually, Tandaan nyo, usually lang yun. Baka sabihin nyo, isang tao lang. Pero may Panginoon nga kayo, di ba? May mga Panginoon kayo eh. Yung mga Panginoon nyo, it's usually about one person. Pero pag nakikita mo kasi, no? Sino ba yung mga images o mukha na nakikita nyo kapag pinag-usapan yung Axie Infinity? Ayoko nang babanggitin. Kapag pinag-usapan, no? Yung Cryptoblades, kaninong mukha ang nakikita nyo? Diba? But, usually lang yon. Meron tayong tinatawag na syndicated estafa, kung saan maraming tao ang involved. Pero dito kasi sa Ponzi scheme, siya yung nagpatakbo. Tuloy natin. Tremendously charismatic and tremendously interesting person who can convince Charismatic and interesting person. May naalala ba kayong ganon sa hanay ng mga Axie Infinity people o kaya sa hanay ng Cryptoblades na laging nagpapa-interview? Tapos bilib na bilib yung mga tao sa kanila kasi ang dami niyang promises, ang dami niyang announcements. people that you can trust them with all of your money and all of your family's money, and that they can return it to you with an enormous interest rate well beyond what a reasonable person might expect. Yan. They can return it to you with a reasonable interest well beyond a normal person can expect. Anong nababasa natin? Nakikita natin sa mga YouTubers na kakontsaba nitong mga Panginoon natin. Diba? ROI in 1 month. ROI in 2 weeks. Diba? Thumbnail pa lang. Anong sinasabi sa mainstream media? Kumita ako ng ganito. Ilang buwan pa lang, may sasakyan na ako. Fortuner, nakabili ako ng bahay, ganto-ganto. Doon pa lang makikita mo na kabatas natin na ito ay isang scam. Why? Because it is not reasonable. Anong ibig sabihin ng reasonable? Hindi ka panipaniwala. Saan nang gagaling yung pera? May Fortuner ka agad, pagpasok ka ng pera, naglaro ka lang ng palo-palo, naglaro ka lang ng Axie Infinity, may pera ka na agad na sangkatutak. Hindi ba super fishy yun? Tapos sasabihin pa ng mga financial gurus nyo, this is not a scam. Putik. Yung term na lang na too good to be true na yun, pumasok na agad eh. Magkaka-Fortuner ka sa isang buwan, magkakabahay ka sa isang buwan. Ganon? Oh my goodness, if you just use your brain,
Pag ginamit mo lang yung utak mo sa maayos na paraan at hindi lang yung pagiging scholar o pagpalo-palo ang paggamit mo dyan o kaya pagpapahype ng mga graph na bumababa lang lagi. No? Tapos nagre-rejoice ka pag tumataas ng pakonti-konti. Siguro mahahasa yan. Diba? Nakita nyo. Sinabi na. Ganon kasi talaga ang Ponzi scheme. Tuloy natin. usually in a short period of time. Usually in a short period of time. Gaano na katagal? Gaano na katagal yung Axie Infinity dito sa Pilipinas, 'di ba? Kailan lang naman nag-boom eh. Matagal na siya, pero wala namang activity nung mga nauna eh. Like, I guess 2 months, 3 months ago lang nagkaroon ng activity. Tapos meron na nakabili ng bahay, 2 pa. May nakabili pa ng Fortuner, 2 din ah. Tapos ang dami-dami ng yumaman. Sa tingin mo yung pera, yung SLP, pera talaga yun? Oh my goodness. Magising kayo. 'Di ba? Yung mga tao pag bumibili ng Fortuner sa tunay na buhay, pag bumibili ng bahay yan sa tunay na buhay, no, ginagawa yan. Bahay nga ano yan eh. Pinaghihirapan, pinagtatrabahuan ng maayos. Tapos, pag nakabili ng bahay, minsan may hinuhulugan pa. Ganon ang nangyayari. Tapos, ikaw ganon lang. Tapos, hindi ka nagtaka kung saan galing yung pera. Tapos, ang yabang mo pa. Tapos, na-media ka pa. Hindi ka man lang nagtaka. Super obvious. Ponzi scheme. Swak na swak. Swak na swak. Ringless. Tuloy natin. In Ponzi's case, the promise was to double your money in 3 months. It was not a scheme invented by Ponzi, but it was a scheme that he mastered. It was not invented by him, but it was a scheme he mastered. At ang dami nang nagmamaster yan. Ngayon, dahil dyan sa blockchain technology, dahil sa NFTs, diba? At sa NFT gaming. Sasabihin na naman nila, hindi illegal ang NFT, hindi naman illegal yun. Ang illegal Ponzi scheme. Bakit? Yung mga pera ba dito? Real money, ang pinag-uusapan dito, millions of dollars. Illegal? Yung dolyar? Ngek. Diba? Tuloy natin. His scheme broke and was all over the global press in 1920. The scheme was was all over the global press. Ganyan din ang nangyari sa Axie Infinity. Nung una, meron lang isang video. Hindi ko alam kung sinong naglabas dun eh. Parang, hindi ko alam ha. Ayoko magsabi kasi baka kasuhan ako ng ng libel eh. Pero may naglabas na mainstream media kung saan may isang lugar sa Pilipinas kung saan kumikita sila sa pamamagitan ng Axie Infinity. Hindi ko alam. Doon ko unang nakita yung Axie Infinity. Nung umpisa pa lang na nakita ko doon, sabi nila kumikita kami ng ganto-ganto. Saan galing yung pera? Nako, alam na this. Diba? Tuloy natin. Known as robbing Peter to pay Paul. Yan. Robbing Peter to pay Paul. Diba? Nanakawan mo yung tao sa baba para bayaran mo yung taong nasa taas. At ganon, the cycle continues. Nakawan lang ng nakawan dun sa baba para mabayaran yung nasa taas. Diba? Tuloy natin. Ponzi was not taking all of that money and blowing it on a lavish lifestyle as you may expect, although he did use some of it that way. He was taking the money, setting it aside, and when an earlier investor came in to collect their initial investment, plus the 100% return, he would give the new investor's money to the old investor. So the scheme involves paying the early investors out of the money that comes in from later investors. So ano nangyayari, di ba? Ngayon, may tinatawag sila na prize pool. Doon, nahuhugot yung mga binabayad sa inyo sa pamamagitan ng SLP pag nagfa-farm kayo doon. 'Di ba? Tapos, ito, para i-breakdown natin sa utak nyo. Sabihin nyo, hindi naman interest 'yan. Meron kayong maximum rewards na pwedeng makuha sa isang araw. Those rewards,
in the form of SLP, di ba? Pwede nyong i-encash into money. That is the reward. That is the interest. Di ba? Ngayon, puntahan natin, no? At tignan ko nga kung meron pang sinabi dito bago natin puntahan yung isa, no? The money just churns in and out until the scheme eventually goes bankrupt. Yan. In and out until the scheme eventually goes bankrupt. Anong nangyari sa Cryptoblades? Di ba? Puro out. Kasi ang taas ng rewards. Naubos yung rewards. Walang pumasok na pera. Sinong nakaka-withdraw ngayon? Wala. Umamin pa yung developer nyo na naubos yung rewards natin eh. Ponzi scheme. Di ba? Ponzi scheme. Usually the goal of a Ponzi schemer is to attract enough money from new investors until you have a huge pile of money, and then you can skip town and live off your ill-gotten gains. Take the money. Yun! Familiar ba kayo sa ganon? Yun yung mga tinatawag nila na rug pull. The people or developers who pull the rug. Yun yung nangyari, no? Doon sa Blade Knight, sa BK. Ganon na nangyari. Ang nangyari dyan, katulad nung ginawa niya, magre-raise ng maraming pera. Pag marami ng pera, takbo na. Leave town. Usually, ganon na nangyayari. Sabi niya, anong ginawa ni Ponzi? Tignan natin. And run, basically. As you will see, that's not what Charles Ponzi ended up doing. In fact, it would appear that Ponzi possibly never intended to do anything like that. He had a huge belief in his ability to make money with a variety of investment schemes that he was constantly dreaming up. And he seemed... Yan. Paniwalang-paniwala siya doon sa ginagawa niya. Ano rin sinasabi nung mga favorite YouTubers nyo? Tiwala lang. Diba? Buti pa nga itong mga to nag-update. Buti nga sila, nagpapakita sila. Hindi magpapakita yung mga yan kung gagawin lang nila yung rug pull. Dito, ang Ponzi scheme usually kasi, yung rug pull na tinatawag nila ngayon. That's the modern term. Noon, raise your investment, then run away. Ngayon, raise your investment, rug pull. Diba? Hindi mo na sila makikita. Magda-down na yung website. Diba? Wala ng tao sa mga Discord at saka sa mga Telegram. GG, sabi nila. Thank you for the money. Ang problema dyan, kawawa yung economy natin, mga kabatas natin. Wala nang ang pera yung Pilipinas, tinatapon nyo pa yung pera nyo sa ibang bansa. Hindi umiikot dito, edi kawawa tayo. Diba? Tuloy natin. to believe that he could pay off all of his investors and become hugely wealthy himself. He just needed time. Yan, he just needed time. Parang familiar na naman, di ba? Mag-a-update tayo, mga ka-Cryptoblades, mag-a-update tayo. Antayin nyo lang. Antayin nyo lang. Di ba? Darating na yung land. Bibili na kayo ng lupa dito sa Axie. Antayin nyo lang. Antayin nyo lang. We just need time to implement yung ating nasa roadmap. Meron tayong roadmap. Kailangan ko lang ng oras para tapusin itong roadmap na ito. Ponzi. Basahin mo kasi yung white paper. Nandoon yung roadmap. Nandoon kung ano yung mga future na gagawin nila. Antayin mo lang. Dapat you are here for the long haul. Dapat ikaw, nandito ka habang buhay. Kapag hindi mo gusto na nandito ka habang buhay, may nagsabi ng ganun eh. I think you can identify, no? Sabi niya, ayoko yung mga players na pansamantala lang. English ha, English ito. Pero translate ko lang. Gusto ko yung mga tao talaga na mag-i-invest ng pangmatagalan. Siyempre, gusto niya i-lock yung pera mo dun. Di ba? Tuloy natin. The core idea that Ponzi came up with was actually a fairly smart idea that he stumbled across. But as you will learn, he never really got around to pursuing any real investments, as he was so busy running his scheme. Di ba?
Ano nangyayari ngayon? Di ba? Sa tingin mo, makakapag-program ka ba pag every now and then gumagawa ka ng paraan para mag-update? Para lumabas doon sa mga social media platforms para i-assure o pakampantehin yung mga investors mo na nawawalan na ng loob. Di ba? Tuloy! In order to understand Ponzi, we must first understand the world in which he lived. Yan. Okay. Panoorin nyo na lang yon. This is a very good watch. Ano ho? Ma-identify nyo talaga ang Ponzi scheme. Ngayon, ang isang importante na ipapakita ko sa inyo mga kabatas natin, no? To end all of this, is the explanation kung bakit naglabasan at naglitawan itong mga NFT games na Ponzi scheme. Pinaliwanag din dito. Ano? Ito. There are a few side stories that you notice when looking at Ponzi and his scheme, one of which is that fraud attracts fraud. Others... Oops! Narinig nyo ba yon? Fraud attracts fraud. Ang isang panloloko nakaka-attract ng panloloko. Meron ako mga nakikita na YouTubers, di ba? Ang daming gumagawa na vlogger, gumagawa ng write-up, no? Is Cryptoblades or Cryptoblades, the next Axie Infinity. Plant versus Undead, the next Axie Infinity. 'Di ba? Lahat gustong gumaya sa Axie Infinity. Ganon din yung nangyari kay Ponzi. Fraud attracts fraud. Ang isang panloloko, nakaka-attract yan ng marami pang panloloko. Tignan natin yung nangyari noong unang panahon na nangyayari ulit ngayon. Scoundrels noticed what Ponzi was up to and opened an office right next door to him offering the exact same deal. Yan. They opened an office offering the exact same deal. Parehong Ponzi scheme ang ginagawa. It's too familiar already for you not to notice. Pumutok ang Axie Infinity, isang Ponzi scheme, naglabasa ng sangkatutak na Ponzi scheme, tapos itong mga paborito nyong YouTubers, financial analyst, financial advisors, technical analysts, ito, punta kayo dito, may bago, kailangan mauna kayo. Because fraud attracts fraud. They just took advantage of the huge lines for Ponzi's office. They called... Yan. They took advantage of the huge lines. Ano ang nangyayari ngayon? They also took advantage of the huge craving of the people to get into the Ponzi scheme first. Gusto nila mauna sila lahat. So itong mga tao na ito na, uy, ito, babagsak na itong Cryptoblades, babagsak na itong Axie Infinity. Sabihin natin, dito sila pumunta para mauna sila dito. Diba? Ponzi has a rival next door to him. Boston Sunday Post. Ngayon, tignan nyo ang nangyayari. Yan, mga play-to-earn games, kaliwat, kanan. Fraud attracts fraud. called themselves the Old Colony Foreign Exchange Company. Ponzi knew that they were frauds and wanted them gone, but there was not much he could do about them. He could hardly call the authorities in and explain what is wrong with the deal they're offering. It's the same deal he is offering. Di ba? Hindi niya pwedeng pigilan kahit ginagaya siya. What is a good example of this one? Cryptoblades versus Blade Knight. Ba't hindi nagreklamo ang Cryptoblades? Kasi parehong kalokohan din. Yung iba, yung Drake Ball, pinalitan lang. Pinalitan lang yung mga skin. Pero parehong deals lang. Parehong games. Parehong Ponzi scheme.
'Di ba? Binabago-bago lang yung scheme. Kumbaga, no, yung skin, kumbaga binabago-bago lang yung itsura panlabas. Pero pag titignan mo yung makina na tumatakbo sa loob, pare-pareho lang sila. 'Di ba? To, tuloy natin. Another problem quickly reared its head. Ponzi had quickly paid off the used furniture dealer Joseph Daniels that we mentioned earlier. Daniels, however, a deceitful man, began to notice how busy Ponzi had become. Daniels reasoned to himself that Ponzi must have used a small loan from the previous December to start a successful business. He put it to Ponzi that because of this, he was entitled to more than the repayment he had received. He was in fact a 50% owner in the business. When 'Di ba? Niloloko na rin si Ponzi. But anyway, no, hindi na natin kailangan alamin 'yan. Panoorin nyo na lang po itong buo. Sana matyagaan nyo mapanood yan. 1 hour and 12 minutes. Kahit putol-putulin nyo. No? It will teach you a lot about the Ponzi scheme. Marirealize mo kung anong klaseng tao itong si Charles Ponzi at makikita mo na yung nangyari sa kanya noon ay nangyayari pa ulit-ulit dito sa mundong ibabaw. No? Kaya nga, di ba, yung title nitong live stream na ito, Charles Ponzi likes this. Yung mga game. Plant vs. Undead, malapit na yan. No? May isa pa, yung nag-grade kamakailan. Yung may DeFi pet. Malapit na rin yan. Pare-parehong Ponzi scheme lang. Di ba? Tapos, merong nasa comment section, nagyayabang pa rin. Pareho kayo ni Charles Ponzi. Ganun din. Pinagyayabang nyo yung mga nakuha nyong pera sa maliit na panahon na in-scam nyo sa ibang tao. Huwag ganun. Huwag ganun. Alright? Mga kabatas natin, tandaan natin. No? Mas maganda pa rin mamuhay ng marangal kesa mayaman. Mayaman na scammer. Bakit? Kapag ikaw ay isang scammer, hindi ka makakatulog sa gabi na maayos. No? Kahit ang dami-dami mong pera. Bakit? Ang dami mong pinirwisyon tao eh. 'Di ba? At alam natin, mga kabatas natin, na yung natutulog ng may himbing, siya yung panalo. Pag scammer ka, hindi ka mananalo. Darating ang panahon, babagsak din yan. Ayoko mag-ala Rudy Baldwin, pero kitang-kita naman na. Diba? Mga kabatas natin, lipat po tayo sa kabilang classroom at pag-usapan naman natin yung topic doon. Tungkol naman sa pagkuha ng pera. Pero syempre, no, magpapasalamat pa rin ako sa inyo. Maraming salamat sa community natin. At sana po, syempre, huwag kayong magsawa na sumuporta. No? Magpapaalam po muna ako pansamantala.